Magandang araw sa iyo, batang may ambisyon. Bagong aralin, bagong kaalaman ng maiipon. Ating tatalakayin ang pagbibigay ng kahulugan ng salita sa pamagitan ng formal na definisyon at ang paggamit ng magagalang na pananalita sa iba't ibang sitwasyon pagbibigay ng kahulugan ng salita, paggamit ng iba't ibang uri ng pangungusap, at paggamit ng magagalang na pananalita sa iba't ibang sitwasyon. Sa araling ito, matutunan mo ang most essential learning competencies o MELT na naibibigay ang kahulugan ng salita sa pamagitan ng formal na definition ng salita at nagagamit sa panayam ang iba't ibang uri ng pangungusap at nagagamit ang magagalang na pananalita sa iba't ibang sitwasyon. Pagbibigay ng puna sa editorial na karton. Pero bago natin simulan ang pagtalakay sa bago nating aralin, subukan mo munang sagutan ang paunang pagsubok. Panoto, basahin ang mga pangungusap. Piliin ang letra ng tamang sagot. Una, dito nakatala ang mga kahulugan ng salita pagbabaybay maging ang etimolohiya o pinagmulan ng salita mga pagbigkas simbolo dinaglat at pagpapantigan ang ayos ng mga nakatalang salita dito ay ayon sa pagkakasunod-sunod ng titik ng alpabeto pangalawa ito ay nagmula pa sa ating mga ninuno at patuloy na naisalin sa kasalukuyan. Sa paggamit natin ito ay naipapakita natin ang pagrespeto sa taong ating kausap. Pangatlo, magalang na pananalita na ginagamit kapag may ibinigay o ginawang mabuti sa iyo ang iyong kapwa. apat, ito ay ang pag-uusap sa pagitan ng dalawang tao o higit pang pangkat ng tao. Ito ay ginagawa upang makakuha ng mahalagang impormasyon tungkol sa ibang tao. Bagay, gawain, pangyayari at pangkalatang kalagayan ng lipunan. At panglima, alin sa mga sumusunod na pangungusap ang nagpapakita ng wastong pagbibigay ng puna o reaksyon sa editorial karton. Kumusta? Ilan ang nakuha mong score sa paunang pagsubok? Kung ang nakuha mo ay apat o lima, binabati kita. At kung tatlo naman pababa, huwag mabahala. Paunang pagsubok lamang ito. May pagkakataon ka pang ipakita ang iyong galing sa mga susunod pang mga gawain. Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Panoto, tukuyin ang uri ng pangusap. Isulat sa patlang kung pasalaysay, patanong, padamdam, pakiusap o pautos. Una, Nangunguha po ako ng bayabas. Pangalawa, bumaba ka riyan. Pangatlo, bakit ka ba umakyat diyan? apat, pakisalupo ninyo itong malaking bayabas. At pang lima, naku, baka mahulog ka. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Ang galing mo! Ngayon, ihanda ang sarili at makinig ng mabuti dahil tatalakayin na natin ang bago nating aralin. Ang pagbibigay ng kahulugan ng salita, paggamit ng iba't ibang uri ng pangungusap sa panayam at ang paggamit ng magagalang na pananalita sa iba't ibang sitwasyon. Bilang panimula, sabay nating basahin ang editorial at unawain mo itong mabuti maging alerto sa piking bakuna. Nerone M. Halos na editor ng Filipino Star ngayon. Ngayong nagsimula na ang rollout ng bakuna, ay patuloy ang pagdating pa ng mga bakuna. Dapat maging alerto ang mga otoridad sa pagdagsa naman ng mga peking bakuna. Sa ng mga ganid na negosyante ang sitwasyon para sila magkamal ng pera. Ang mga hayok na negosyante ay pinapasok ang lahat ng pagkakakitaan. Napabalita kamakailan na maraming ilegal na Chinese clinic ang nagsasagawa ng pagbabakuna at ang mga pasyente ay mga Chinese rin na nagtatrabaho sa Pugo. Noong Lunes, nagsimula na ang pagbabakuna sa mga health workers sa pangunan ng mga pinuno ng ospital gamit ang Senoba. Sa unang araw ay kakaunti ang bilang ng mga nagpabakuna, pero nang sumunod na mga araw ay dumami na ang mga ito. Kahapon ay nadagdagan pa ang mga health workers na nagpabakuna. Nagbago na ang kanilang paniniwala sa bakuna at nawala na ang alinlangan. Malaking tulong din sa pagbabago ang kanilang pasya ang magpabakuna ang ginawa ng mga hepe ng ospital na nagpaturok sa publiko. Dahil sa nakita, tumaas ang kumpiyansa at nawala ang agam-agam sa sinubak. Sabi ng Malacanang, malaking kagumpay ang isinagawang pagbabakuna sapagkat nagkakaroon na nang tiwala ang karamihan. Inaasahan na magiging matagumpay din ang vaccine rollout sa mga probinsya. Nagsimula na kahapon ang delivery ng bakuna sa mga probinsya kabilang ang Davao at Cebu. Inaasahang sunud-sunod na ang pagdating ng mga bakuna. Habang isinusulat ito, inaantabayan na ang pagdating ng bakunang AstraZeneca. Sa huling linggo ng Marso ay mayroon pa umanong paparating na bakuna sabi ng isang mataas na opisyal. Maaring sa Mayo pa umano mano magkaroon ng mass vaccination. Kapag nagsunod-sunod pa ang dating ng mga bakuna, maaring maisa katuparan na ang mabilis na rollout ng bakuna. Nakikita na ang unti-unting pagbabago sa bansa nang magsimula ang rollout ng bakuna. Marami ang nabuhayan ng loob, nagkaroon ng pag-asa, pahiwatig ng pabalik na sa normal ang pamumuhay pero dapat pa rin mag-ingat at sumunod sa health protocol. Ang dapat bantayan ngayon ay ang pagdating din ng mga peaking bakuna. Nararapat na maging alerto ang customs sa naiya sapagkat tiyak ng maraming magpapasok ng peke. Maging maingat ang mamayan at baka mabiktima ng peaking vaccine. Ngayon, subukan mong sagutin ang mga tanong. Una, tungkol saan ang editorial? Pangalawa, napapanahon ba ito? Pangatlo, sino-sino ang kasali sa usapan ayon sa larawan? Pangapat, angkop ba ang larawan sa pamagat at nilalaman ng editorial? At panglima, ano sa inyong palagay ang nais ipabatid ng may akda sa larawan? Ngayon ay pag-usapan naman natin ang pagbigay ng kahulugan ng salita ayon sa formal na definition. Ang diksyonaryo o talahulugan o talatinigan ay isang aklat ng mga nakatalang mga salita ng isang partikular na wika na ang ayos ay ayon sa pagkakasunod-sunod ng titik ng alpabeto. Nakatala rin dito ang mga kahulugan ng salita Pagbabaybay, maging ang etimolohiya o pinagmulan ng salita. Mga pagbigkas, simbolo, dinaglat at pagpapantigan. Ang ibang diksyonaryo ay may halimbawang pangusap upang higit na maunawaan. Pakikipanayam gamit ang iba't ibang uri ng pangusap. Ang pakikipanayam ay ang pag-usap ng dalawang tao upangkat ng tao ang tagapanayam o tagatanong at ang kapanayam o tagasagot, ito ay ginagawa upang makakuha ng mahalagang impormasyon tungkol sa ibang tao, bagay, gawain, pangyayari at pangkalatang kalagayan ng lipunan. Ginagamit ang iba't ibang uri ng pangungusap sa pakikipanayam. Ang mga ito ay ang mga sumusunod. Una, paturol o pasalaysay. Ito ang pangusap na nagsalaysay. Nagtatapos ito sa tuldok. Halimbawa, ang mga mag-aaral ay nagsagawa ng panayam tungkol sa pagtanggap ng mga tao sa bakuna laban sa COVID-19. Pangalawa, patanong. Ito ang pangusap na nagtatanong. Nagtatapos ito sa tandang pananong. Halimbawa, bakit ka magpabakuna? Pangatlo, pautos o pakiusap. Ito ang pangusap na nag-uutos o nakikiusap. Nagtatapos ito sa tuldok. Halimbawa, sana ay pumayag na kayo na magpabakuna. Ang apat ay padamdam. Ito ang pangusap na nagsasaad ng matinding damdamin. Nagtatapos ito sa tandang padamdam. Halimbawa, naku, dinumog ng mga tao ang unang araw ng pagbabakuna. Pag-usapan naman natin ang paggamit ng magagalang na pananalita sa iba't ibang sitwasyon. Ang paggamit ng magagalang na pananalita ay isang patunay na tayong mga Pilipino ay may angking kagandahang asal. Ito ay nagmula pa sa ating mga ninuno at patuloy na naisasalin sa kasalukuyan. Sa paggamit natin nito ay naipapakita natin ang pagrespeto sa taong ating kausap. Narito ang ilan sa mga magagalang na pananlita. Po at opo, salamat po, walang anuman, pasensya na po, magandang umaga, makikiraan po, at maari po ba? Maraming magagalang na pananlita ang ating ginagamit sa iba't ibang sitwasyon. Kabilang narito ang pagbibigay ng puna o reaksyon. Paggamit ng magagalang na pananlita sa pagbibigay puna sa editorial cartoon. Ang editorial cartoon ay nakikita sa mga payagan at magasin. Ito ay isang anyo ng politikal na aspeto ng lipunan na nakabatay sa isang isyo, isang opinion o isang pangyayaring napapanahon. Ito ay karaniwang gumagamit ng parang karikature kung saan ay inilalagay na nakakatawa ang isang pangyayari o sitwasyon. Ginagamitan din ito ng mga representasyon para ilarawan ang isang isyo, opinyon o pangyayari. Ito ay isang nakakaaliw at mabilis na paraan para maipahatid ang minsay sa mga mambabasa. Mahalagang maging magalang sa pagbibigay ng puna sa mga editorial cartoon. May angkop na mga salitang maaaring gamitin sa ganitong pagkakataon. Halimbawa, mas madali sigurong maiintindihan ang minsay ng editorial cartoon kung at mas maganda ang editorial cartoon kung Ngayong natalakay na natin ang ating aralin, may mga nakandang mga gawain na siyang magpapalawak pa sa iyong natutunan. Para sa unang gawain, ilabas ang inyong diksyonaryong Pilipino at hanapin ang mga sumusunod na salita. Isulat ang kahulugan ng mga ito. kumusta? Madali lang, di ba? Kasi magaling ka. Para naman sa pangalawang gawain, basahin at unawain ang panayam. Itala ang mga uri ng pangungusap na ginamit sa panayam. Kumusta? Nahirapan ka ba? Pero kayang-kaya, di ba? Kasi magaling ka. Atin ko nalubos mo na ang naunawaan ang ating aralin. Lagi lang tandaan, ang diksyonaryo ay isang aklat ng mga nakatalang mga salita ng isang partikular na wika na ang ayos ay ayon sa pagkakasunod-sunod ng titik ng alpabeto. Kahulugan ng salita pagbabaybay, maging ang etimolohiya o pinagmula ng salita, mga pagbigas, simbolo, dinaglat at pagpapantigan. Ginagamit ang iba't ibang uri ng pangusap sa pakikipanayam. Ito ay ang mga sumusunod. Pasalaysay, patanong, pakiusap, pautos at padamdam. Mahalagang gumamit ng magagalang na pananalita sa iba't ibang sitwasyon. Kabilang narito ang pagbibigay ng puna o reaksyon sa editorial cartoon. Ngayon, maaari mo na ring sagutan ang iba pang bahagi ng module, gaya ng pag-alam sa natutuhan, pangwagas na pagsusulit at ang pagninilay. Uli, ito si Maestro Tudeo na laging nagsasabi, mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.